morning, Wolf friends. It's me once again. This is Marlbev, and welcome to my channel. Today guys, our topic for today ay safety shots for beginners o yung tinatawag nilang placing o blessing. So para sa mga beginner, patapusin nyo ang video nito at marami kayong matututunan. Kung gusto nyong manalo sa inyong mga kaibigan, i-apply nyo lang itong mga simpleng payo regarding safety shots o yung itatago yung bola. Karamihan kasi sa atin, lalo na mga beginners, ay masyado aggressive at kahit walang prepare o tira, ipilitin natin i-shoot yung bola sa pocket. So, finish this video at marami kayong matututunan. So, ito yung una natin example. Kadalasan, dulo sa dulo, kung di man nakadikit sa railing, medyo nakaangat. So, first option, pwede natin tirahin. Kapag natsambahan mo, papasok ito. Pumili ka lang ng angulo kung saan mo pababandahin yung puti papunta dun sa 9 ball. Now, ito yung second option. Basta objective mo, ipahirapan mo yung kalaban mo sa pagtira ng 9 ball. Huwag mo siyang bibigyan ng madaling tira. Itong tira na to ay makeable sa kalaban, kaya lang long shot, medyo mahirap asitahin. So, ito yung third option. Yan. Ang third option, tamaan directly yung 9 ball at pupunta sa ditna ng dalawang pocket. So, medyo may kahirapan itong ibanda o i-calculate para sa iyong kalaban. Again, ang objective natin ay huwag bigyan ng open shot o huwag bigyan ng madaling tira ang kalaban. Now, itong second scenario na to ay usually lumalabas kapag dalawa na lang ang bola. Yung 8 or 9 bola lang ang natitira at hill-hill ka, medyo nakakakaba ito. So, anong gagawin nating safety shot para dito? This is the first option. Ayun, pumasok. That's the first option. Katulad ng first scenario kanina, i-shoot yung bola. Possible at makeable. Second option ay layo ang bola 8 sa white ball. O kaya bigyan ng mahirap na tira ang kalaban. Ayan. Guys, ang papraktisin nyo dito ay yung cue ball control. Kasi konting-konting pitik lang o saltik lang sa puti ay malayo na ang tatakbuhin ng inyong bola. So, lalo na kung may pectus. Kita nyo yung tinakbo. Ito ay kinargahan ko ng top right, pero malayo agad ang tinakbo. Another option. Yan, ilayo pa rin. So, dito talaga ang takbo. Medyo nahirapan lang ko i-align yung tatlong bola at talagang tago. Medyo mahirap kontrolin yung puti. Ito, 2-rail yung black ball 8. Now, itong susunod na scenario ay isa sa pinaka-basic na pwede natin gawin para sa placing o safety shot. Ang objective is dikit yung puti kung sa 9 para hindi makita yung tira dun sa 6. Tingnan natin kung paano ito. Ito ay talagang basic na basic para sa beginners. Pero this requires yung konting-konting saltik o pitik lang. So dito hindi kita yung angulo ng 6 na patama doon sa puti dahil nandun yung 8. And at the same time, kung isa-sentro mo yung 6, itatamaan naman yung 9.
So another try. Yeah, kahit sa jump shot may hirapan mag-jump doon dahil sobrang dikit. Now this is the fourth scenario. Kick safety naman ang tawag dito. Kikik mo yung white ball doon sa railing patungo sa 6 para tumakbo yung 6 at walang tira yung kalaban. So itry naman natin sa kabilang side. So ito yung nag-align yung 9-6 tsaka white ball. Now for our last and final scenario, yan yung may kumpulan. So kahit may tira ka sa uno, huwag mo shoot. Kasi bakit? Kasi wala ka namang preparation doon sa blue 2, sa number 2. So bakit mo shoot? So i-placing mo na. May pagkakataon ka pa makapountry o manalo sa laban. So that's it guys. Sana ay may natutunan tayo kahit sa mga simpleng video na ito regarding sa safety shots o kumbaga sa Tagalog ang tawag ay placing. So huwag nyo shoot agad. Basta mahirap ang tira doon sa inyong object ball, itry nyo mag-placing para magkaroon tayo ng possible win doon sa rack na yun. So it's okay to be aggressive pero dapat may preparation sa susunod o pangatlong bola. Pero kung wala, safety muna tayo, placing muna. Okay, that's it guys. Thank you for watching and more power to us.